Gusto mo bang magkaroon ng phone na kasing tibay ng Hulkbuster armor na suot ni Tony Stark, aka Iron Man? And ako, meron akong ditong phone na kasing tibay nung sinasabi ko. And it's the Ulefone na Power Armor 14. And kita natin, no, the word armor dito is really intriguing. Tara, buksan natin. So, hi guys! Ako pala si Richard ng Gadget Sidekick and welcome back to my channel. Bago sa lahat, buksan muna natin itong Ulefone na Power Armor 14. So ayan guys, hawak na natin itong phone na ito. And apparently, hindi lang naman siya color ng Iron Man na Hulkbuster armor na pula and gold. It's more subtle na siya. Mas simple ang kanyang color. Ang color niya is combination ng black, gray, and parang chrome ang color niya dito sa kanyang camera module. And going through some specs, it's IP69K and IP68, the waterproof, dustproof, and shockproof siya. So meaning, hampasin mo siya sa lupa, tapo mo sa tubig, and bigyan mo siya ng buhangin, buhay na buhay itong phone na ito. Iyan ang sinasabi ko na kung bakit siya kasing tibay ng Hulkbuster armor. I'm not quite sure kung sinuntok ni Hulk kung mag-survive siya, but definitely hinampas ko siya, parang martilyo, buhay pa siya. Now, taking a look at some other specs, IP69 nga, sabi niya, 6.52 na IPS LCD display, Helio G35 na processor, 4 gigs of RAM, 64 gigs of storage, may face unlock, and of course, fingerprint ID pa siyang kasama. 20MP na triple rear camera, 10,000 mAh. Grabe, this can last you more than a week siguro kung on normal usage. And meron pa siyang wireless charging, which is to my surprise. NFC powered siya, and Android 11 na siya. Pasyalin ko muna kayo dito sa phone na ito. Sa ilalim, meron siya Type-C port na meron siyang cover, which for me is very important dahil pag binato mo siya sa tubig, dito unang papasok ang water. May loudspeaker siya. Pwede mo pa siya lagyan ng mga bling-bling and borloloy dito. Pwede panabit. Sa gilid, medyo may style siya. Color bronze ang kanyang volume rocker. And ang kanyang fingerprint scanner / power button is parang ganda, no? Medyo may dating siya. Sa gitna is shiny na black, parang ceramic. Ang gilid niya, parang nakabalot sa kanya na ceramic color. Sa ibaba, meron siyang audio jack. Sa kabilang gilid, meron siyang shortcut button. And of course, ang kanyang SIM tray na hindi mo kailangang sundutin. Pag binunot mo, makikita mo, it's a hybrid SIM apparently. Sa likod, ang kanyang triple camera na 20MP. And this is how it looks like when you boot up. And masasabi ko sa inyo guys, medyo makapal nga lang kanyang mga bezels, sa ibabaw, sa ilalim, sa gilid. Medyo makapal nga siya kasi hindi aesthetics ang hinahanap mo dito. It's more of you're looking for a phone na matibay, na battle ready. Pag sinabak mo to sa gera, pwede mo to ilagay sa forefront. Ganon siya katibay. Swiping left and right, smooth naman siya. Wala naman naging problema. Though, pag open mo ng app, sometimes medyo hindi ganon kabilisan dahil Helio P35 nga lang siya. Checking some benchmark, 123,000 points. And pag binigdown natin, this is what you get. Itong phone na ito is running Android 11 and
UI ni Ulefone. Doing daily multitasking, okay naman siya, but don't expect na sobra siyang powerful dahil medyo may kunting limitation nga lang ang kanyang processor. Checking the refresh rate ng phone na ito, it's just 60 Hz. Ang display pala nito guys is a 6.52-inch na IPS LCD. Ang screen-to-body ratio niya is just 70% and ang kanyang pixel is 720 by 1600 and ang kanyang protection sa harap is a Corning Gorilla Glass 3. Now, itong phone na ito is IP68 dust and water resistant up to 1.5 meter na dilublob mo sa tubig for 30 minutes. And it's also drop resistance up to 1.5 meters. It's also military STD 810 grade compliant. Meaning, pag sinabak mo to sa gera, hampas-hampasin mo sa table, walang problema. And another thing is sobra siyang silyado, kaya yung mga alikabok and dust at mga buhangin pag pumasok, well, apparently, hindi siya makakapasok. And by the way, guys, this phone, you can buy it from Hekka for around a little bit above 10,000 pesos. I'll be posting everything on the description box below. Now, itong phone na ito is just like a power bank. 10,000 mAh of battery. And like I said kanina, probably baka tumagal to ng isang linggo. And chinek natin sa PC Mark na battery stress test, nakakuha siya ng roughly 19 hours of screen on time. And tinry ko naman siya on a day-to-day basis. More or less, nakapagtagal naman siya for me ng around 3.5 days on normal usage. That means, well, browsing the web, watching some videos, taking some phone calls. Not too much on the gaming kasi very light gaming lang kaya itong phone na ito dahil sa limitation ng kanyang processor. But it can still play ML, COD on the lowest na graphical settings. Now, charging itong phone na ito is a little bit crazy. 18 watts ang kanyang fast charging. And tinry ko naman siya i-charge down from 20% pabalik na 100. It's really crazy, guys. Roughly 6 hours mo kailangan i-charge to bago mapuno ang tangke nito. So, meaning, hindi mo siya magbibigyan ng fast charge and it's really slow sa kanyang fast charging dahil sa sobrang laki na kanyang tangke sa loob. But it can really last you for quite a while. But charging it can also last you for quite a while. So, meaning, if nasa 50% pa lang, I guess mag-charge ka na para di ka abuti na 6 hours down the road. Sayang kayong oras. Ang camera nito, guys, is a 20MP na main shooter, 2MP na macro lens, and 2MP na depth sensor, together with a 16MP na front-facing camera. So, ang kanyang video capability, both can shoot up to 1080p, 30fps. So, medyo mababa nga lang siya. So, I did took this one outdoors. And tinry ko lang kumuha ng some basic shots. It was able to, well, give me some very basic shot. But pagdating naman sa low light, medyo hirap nga lang siya konti dahil medyo nahirapan na mag-focus sa kanyang rear camera. And pagdating naman sa front camera, outdoors is quite okay. Okay lang naman. Pagdating naman sa indoor, sometimes medyo nag-iiba ang color na I do not know why. But there are some photos din naman na indoor na madilim and there are some indoor photos na okay lang. Just the right amount of color. So, I would say that don't expect anything sa camera nito phone na ito. So guys, kung ikaw yung tipong tao na hindi mahilig mag-charge ng iyong cellphone, gusto mo tumagal ang iyong battery, and if you're the type na medyo burara and kung saan-saan mo binabato yung phone, sinasabak sa gera, I believe that this one, the Ulefone Power Armor 14 is definitely the perfect phone para sa'yo. Dahil sa sobrang tibay niya, dahil sa sobrang high endurance sa kanyang battery, those two alone, guys, solve na sa mga taong tulad nyo. So guys, if you like this video, don't forget to like, subscribe, and of course, click mo na rin ang bell icon para di naman miss sa mga future uploads dito sa aking channel. And so, ako pala si Richmond and you're watching Gadget Sidekick. What's up?